Hi everyone. For the new viewers, please like and subscribe to my channel. So our topic for today is about ano kaya yung mga possible cause? Bakit ako nagkaroon ng bipolar or bakit ako naging bipolar? Okay, so umpisahan po natin yan. Nung childhood and teenage years ko, kakaiba na talaga ako guys. Super hyper ako, super active ako physically, tapos marami akong impulsive activities. As in, wala pa akong isip, less than 5 years old, bakit ako sa bakod ng kapitbahay namin? Ganun ako ka-impulsive, makita ko ng bubong, ng puno, ganun. Yung typical na 90s na bata. So yun. Pangalawa, kakaiba talaga ako mag-isip. Iba yung logic ko sa mga bagay-bagay. Like, mag-walk out ako, pagpapagalitan ako, or mag-aaway kami ng kapatid ko. Tapos, pag nag-walk out ako, pupunta ako sa kapitbahay. And then, pag lumamig na yung ulo ko, yung logic, babalikan ko, hindi ko na maintindihan kung ano na yung logic ko. Kung bakit ako nag-walk out, hindi ko na maintindihan kung ano yung reasoning ko. So, ganun. And then, naka-experience din kasi ako ng sexual abuse. And then, yung restless leg syndrome ko, guys, ever since bata pa, meron na talaga ako nun. So, hindi ko na pinapansin kasi nga, kala ko normal lang. Then, I'm obsessed on things that I would like to accomplish or do. So, yun nga kasi since physically active ako. Halimbawa, may laruan akong Barbie. Bigla akong magkakaroon ng project sa isip ko. Hindi ko lalaruan si Barbie, guys. Ang gagawin ko, gagawa ako ng bahay-bahayan or gagawa ako ng bahay ni Barbie. Gagawa ako ng dollhouse. And magiging obsessed ako doon. As in, from the drawing, from the sketch, to creating the projects. Doon nag-start yung pag-i-imagine ko at pag-create ko ng projects. Once I'm into it, may kasama talagang obsession hanggang matapos ko yung projects ko. Yun. Bata pa lang ako, meron na akong ganong attitude. And then, poor, meaning mahirap lang kami, guys. As in, talagang walang work mother ko and then yung father ko is a driver. Tapos ilan kami magkakapatid. Ganun kami kahirap. Lumaki kami sa public schools. And then, dahil mahirap lang kami, ako, yung hunger ko for knowledge, grabe. So, I'm lacking materials na kailangan ko para sa sarili ko at para sa school. Ang dami kong gustong bilhin or gusto kong magkaroon. Kasi nga, nakukulangan ako eh. Nakukulangan ako sa turo sa akin sa school. And then, since mahirap lang kami, yung damit ko, siguro I only have one or two pieces of clothes na maayos na pwedeng ipang-alis. Ganon, which caused me low self-esteem. Kasi nga, yun nga, repetitive yung damit ko. So, nung bata pa lang ako, napapansin ko na may pattern din ako. Napapansin ko na itong pattern na to pag lagi akong masaya, in a day na masaya ako, tapos masaya na naman ako mamayang hapon, um, alam ko dadating ang time na after masaya, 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 tatlong beses na masaya, kasunod nun, magiging malungkot ako or magiging sad ako. Yon. Pattern ko talaga yan since bata pa ako na napapansin ko. Kaya ayoko nakaka-experience sa super saya ko. Kasi nga, ang alam ko nun, kasunod nun, malungkot ako or may mangyayaring malungkot. Ganun talaga, guys. Ah, kahit sabihin natin 2 beses, ang saya ko ngayong umaga, ang saya ko ngayong hapon, pag dating mamayang gabi na yan, either may iyakan na yan or something na, ang pangat na ng mood ko, malungkot na ako. Alam ko na yung pattern ko na ganyan, bata pa lang ako. And then, nai-stress ako sa mga repetitive tasks. Kaya may problema ako pagdating sa attendance sa school, absenteeism. Kasi nga sa school, ayun nga 'di ba, kailangan mo pumasok araw-araw. Since it is a repetitive task, nagkaroon ako ng challenge diyan. Kasi nga na-stress ako pag repetitive task hanggang ngayon, guys. Hanggang ngayon. Basta paulit-ulit 'yan, nananawa ako. Yun. And then yun nga low self-esteem dahil nga mahirap lang kami. Wala akong mga things or bagay na meron yung ibang bata. At saka dahil sa low self-esteem ko, pakiramdam ko walang gustong makipagkaibigan sa akin. I only have one friend. And that friend of mine is my best friend until now. Yun. Feeling ko walang gustong makipagkaibigan sa akin kasi nga feeling ko mukha akong batang kalye. Yun. Kasi hindi kagandahan ng damit ko, ganun. So, ang baba talaga ng self-esteem ko. Tapos, yung pattern ko pa sa isip ko na ay ayokong maging sobrang saya ngayon kasi mamaya bigla akong lulungkot. Kasunod nun malungkot. Ayun. Nag-cause sa akin ng silent depression yung mga instances na yan. O guys, nasa childhood pa lang tayo to teenage years. Okay? Nung bata pa kami, pag nag-aaway kami magkakapatid, nananakit na talaga ako physically. Yung kuko ko, hindi ko ginugupit yan. Technically, mahaba ang kuko ko dati. Babaon yan sa balat ng kapatid ko hanggang maging sugat.
ganun po ako magalit. I do not talk so much. I will not have a conversation with you na pasigaw. Siguro konting conversation but mas marami yung pananakit. Hahawakan ko ang kapatid ko ng pagkahigpit-higpit hanggang bumao ng kuko ko or kukurutin ko sila hanggang bumao ng kuko ko. Ganun po ako nung bata pa lang ako. May mga impulsive behaviors na po talaga ako. And then, yung eyes ko, eyes that could kill. Ever since bata pa ako, ganun ako katalas tumingin. Ngayon lang nawala. Ganun ako katalas tumingin. Kaya, since low ang self-esteem ko, pakiramdam ko, walang gusto makipagkaibigan sa akin. Ang pakiramdam ko rin, ayaw, sa mga, kasi yung mga tita, may mga favorite ng mga pangangkin yan, di ba? Ang feeling ko, walang pinsan or walang tita or walang tito na may gusto sa akin. Kasi nga, yun nga, lagi akong nega, salubong ang kilay, laging pagalit ang, laging galit ang tone of voice, tapos nananakit ako, nangungurot ako, ganun. Yun ang pakiramdam ko, ayaw nila sa akin. But ngayon guys, naintindihan ko na po. Yun. And then, na-discover ko yung sarili ko when I was a teenager, around 17 or 18 years old. Doon ko na-shape yung character ko on my own. Okay? By joining a leadership organization. Naging instructor ako nung leadership organization na yun. I think it lasted for 5, 6 years. And doon ko na-practice at na-develop yung mga skills ko. Especially the leadership skills. Yung be a leader, not a boss. Super, super na-practice ko yun doon at nagagamit ko sa work ko ngayon yun. And then the mind over matter and the presence of mind. Hanggang ngayon, guys. Pero, the mind over matter and the presence of mind, medyo nawawala na sa akin yun. Kasi, since umiinom na ako ng medication ngayon, naglulus na yung emotions ko. Dahil sa mind over matter at presence of mind, at dahil kasi outspoken ako dati. Pinagalitan ako ng father ko. Wag na wag kang mangangatwiran, puro kakatwiran. Tumatak sa isip ko yan, guys. Dahil sa mind over matter, presence of mind, and dahil sa pinagsabihan nga ako ng father ko na wag akong palasagot, wag ako pang ngatwiran. Sinopress ko lahat ng emotions ko. I started to suppress my emotions. So when I was a teenager, high school siguro ko rin mag-start ito. So ito, nung nag-college na ako, guys. So mababa pa rin ang self-esteem ko. Sinusuppress ko pa rin yung emotions ko. Kasi nga, kung may problemang dadating sa akin, mind over matter, presence of mind over matter, presence of mind, nalalagpasan ko kung ano man yung situation na yon due to those practice that I learned, due to those skills. So, nag-underwent ako ng surgery nung, I think, second year college ako. And then, nagkaroon ako ng problema sa memory ko. Kasi I have a photographic memory back then. Kaya, I'm always, may hunger talaga ako for knowledge ever since bata pa ako. So, itong photographic memory ko, hindi kasi ako nagme-memorize guys eh. Once I focus myself on reading or yung magre-review, hindi ko kinakabisado yan. Because on the instance of the exam, or kailangan ko yung mga knowledge na yan, I'll just focus on the time na nag-review ako. At I could go back to the books that I'm reading. I could go back sa memory ko as a photographic memory na binabasa ko yung libro. At nung inoperahan ako when I was in college, yun nga, nawala sa akin yung ability na yun. And then ang dami kong nakalimutan, ang dami kong memory lost. Talagang mga hindi ko na sila maalala yung mga ganun. Ang daming memory na nawala, damaged memory, na nag-cause sa akin ng another form of depression. Okay? So, ask ako sa mother ko noon, Ma, can I stop studying muna for at least 1 sem? Pahinga muna ako. Kasi nga, ramdam ko ng depression noon. Hindi ako pinayagan kasi nga sayang naman kasi may scholarship kasi ako. Mawawala yung scholarship ko pag tumigil ako sa pag-aaral. So yun guys, so continue pa rin, trinay ko i-push pero talagang wala na guys. Palubog na talaga ako nun, super depression na. And then repetitive task nga, ganun pa rin sa college. So absenteeism, naging problema ko rin yun. Dahil mahirap nga kami, um, yung lack of materials or things na kailangan ko for school or yung allowance ko, pag wala akong allowance, I'll just inform my parent na, Ma, penging allowance. Pag sinabi nilang wala, di wala. Hindi na ako magsasalita kasi nga sabi ng father ko noon, tumatak talaga maigi sa akin noon na wag akong mangangatwiran. Yun. Kaya hindi ako nagdadabog or ano pag sinabi nilang walang pera, walang pera. Ayun, kaya ang dami kong absences din kasi um kala nila parang nagjo-joke time lang ako na may pasok ako or hindi ko alam kung anong iniisip ng parents ko bakit ko na. Pero nagsasabi naman ako na mawala akong allowance, wala akong allowance, may pasok ako ngayon. And then hindi ako mangungulit, yun.
Parang nag-backfire pa sa akin yun. Parang nasisi pa kasi ako na, eh, eh, may pasok ko pala eh. Ba't di ka nang ulit ng allowance mo? Parang nag-backfire pa sa akin ng ganun one time nung buhay pa yung father ko. So yun, another suppressed emotions na naman. Dami ko suppressed emotions, guys. Kasi nga, mind over matter, presence of mind, lagi ko pinaiiral yan. Hanggang na-kick out ako dun sa first college ko because of, um, yun nga, absenteeism. Absenteeism. At saka yun nga, lagi akong walang allowance noon. Kumukuha ko ng allowance ko sa yung pagtuturo ko as a instructor dun sa leadership training. But that allowance is not enough for me to survive the college. So, yun guys, na-kick out ako. So, panibagong college school na naman, bagong school. So, I found a circle of friends. Guys, circle of friends. Nagkaroon ako. Pero guys, instead na this circle of friends, instead of it helps me to get out of the pit, mas lalo pa ako lumubog, guys. Mas lalo pa ako lumubog sa kumunoy or sa depression or sa anxiety. Kasi that circle of friends, may mga issues din sila. Kumbaga, para kaming magnet, 'di ba? Yung birds of the same feather flocks together. Parang lahat kami may mga issues sa family, nagsama-sama. And those are the group of friends that I have before. So, mas lumubog pa ako, mas depressed pa ako. And then, yung, yung kasi nga, sobrang dami kong suppressed emotions. Sinasabi ko lang lagi na, I don't care. Yung sa mga bad experience ko, or sa mga situations na nakakahiya, sabihin ko lang, I don't care, lang akong pake. But guys, suppressed emotion siya. Kasi paulit-ulit siya sa isip ko. Hanggang hindi ko na lang namamalaya na nagre-react na pa. Kung ano yung reaction ko sa isip ko, nasasabi na ng mouth ko. Kaya magugulat na ng katabi ko, ano yun? Magugulat na lang kung sino makakarinig sa akin. Ano yun, Bel? Gaganon na lang sila. Kasi nga, paulit-paulit ulit yung nakakahiyang event na yun sa isip ko. Even though, nasasabihin ko sa kanila, ay na, I don't care. It's not I don't care. It is a suppressed emotion. And then 2019, guys, nagkasakit at namatay yung tatay ko. Ayun, suppressed emotions na naman. Tapos mind over matter, presence of mind kasi he needs someone to be with him all the time. At isa ako sa mga umalalay sa kanya sa hospital sa ah, kausap ang doktor. Yun, palitan kami mostly ng mga kapatid ko. But however, since ang mga kapatid ko is nag school, most of the time kami ng mother ko nagpapalitan or kami ng mother ko ang laging nandun sa tabi ng father ko. So, hindi ko pinapakitang umiiyak ako. Kahit na naiiyak na ako, isusuppress ko talaga yan. Walang luhang kailangan pumatak sa mata ko. Ganon. So, grabe na yung depression, anxiety ko nung time pa lang na yun. So, evidently, grabe na yung pinagdadaanan ko. Grabe na yung pinagdadaanan ko noon pa. Since dati nakatira kasi kami sa mother ko or sa house ng parents ko. So yung mother ko, she keeps reminding me, Bel, kain ka na, lumabas ka naman ng kwarto, magpa-araw ka naman. Ganyan. She keeps checking on me kahit na sinisigawan ko siya, dinadabugan ko siya. Ganun ako kabastos sa nanay ko noon, be. Kasi nga, laging pagalit nga yung tone of voice ko. Ayoko na istorbo ko, nakakulong lang ako sa kwarto. Sabi niya, Bel, kumain ka na. Tinirahan kita ng ulam. Ang tiyaga ng nanay ko, guys. Yun, naiyak tuloy ako ngayon. And then, ito, nung nag-pandemic, walang effect sa akin ng pandemic, guys. Kasi yung pandemic, sanay na ako na hindi lumalabas ng bahay eh. Sanay kami ng family ko na nasa loob lang kami ng bahay, nalalabas lang kami pag groceries, yung mga ganyan. Hindi sanay yung mga anak ko or kahit yung asawa ko na lumaboy or gumala. Wala sa sistema namin yan. Talagang taong bahay ka. Masaya kami na nasa bahay lang kami. Yan. So, walang effect sa akin ng pandemic. Pero, ang naging epekto kasi sa akin yan, pandemic days, March, nung nag-lockdown, kami lumipat sa Cavite. Nag-separate na kami ng bahay ng kaming pamilya. Yun, itong bahay na to, dito kami lumipat nung pandemic days. So, since lumipat kami dito ng pandemic days, I am now the adult of this house. My husband now is the adult of this house. Kami na ang head of the family. Wala na akong nanay na magre-remind sa akin na kumain. Wala na akong nanay na magre-remind sa akin na lumabas ka naman ng bahay, magpa-araw ka naman. Wala nang ganun, guys. So everything became toxic. So for my mom, in case that you are watching my video, ma, sorry talaga. Alam ko lahat ng troubles na yon, yung pambabastos na ginawa ko sa iyo noon, hindi ko na maibabalik yun eh. Hindi ko na maibabalik yun, ma. Sorry talaga. Hindi ko,
all I can do now is bumawi sa'yo. Babawi ako sa'yo as much as I can hanggang kaya ko. Sorry guys. Kasi sobra talagang pambabastos yung nangyari, ginawa ko sa nanay ko. So guys, um, I would highly recommend for you to watch my previous video, the 8 reasons why I decided to see a psychiatrist, para maintindihan nyo tong storyline na to. So yun guys, for the new viewers, please like and subscribe to my channel and please turn on the notification bell para ma-notify kayo sa mga new videos ko. Thanks guys!